Mas madaling matututo dito si Mrs. na mag-drive tapos security personnel. This is something that ang pagkakaramdaman ko. Hindi ko alam bakit Kami nagbubuo tuwing MLV sa pag-unlad ay totoo. Mula sa gusto hanggang sa pangarap, construction at sining abot kami sa ang bahay na ginhawa sa puso'y ceiling paint. So dito nagmamasilya na rin. sa interior design kami. Ayan, merenda mga. Sige! Tara kami! Okay. Who is your favorite vlogger? Oh, LV ang dapat abangan, vlog ng buhay, tower of inspiration. Mac Lagunilla, hindi nagkukulang, project after project, abot kamay ang Okay, good morning po mga boss. Yan, punta po tayo ng Itugon project. So ito na pala yung ginawa natin, service ni Mrs. So si Tesla naitinda na po. Wala na po si Tesla, yung e-bike po natin na service ni Mrs. pag nagsusundo. Ito na po yung service niya ngayon. Kaya lang tuturuan ko pa siya mag-drive. Ayan, medyo maluwang din po siya. Nag-drive ko rin, komportable naman siyang i-drive kahit malaki yung magdadrive, kahit malaking tao komportable pa rin siya. Medyo maluwang din mga boss. Ayan. So nag-down kami dito ng 200,000. Tapos yung monthly niya sa 3 years is 15,000 plus, 15,200 plus. Yun. So automatic. So maganda rito, maliit lang po siya. Mas madaling matututo dito si Mrs. na mag-drive. Tapos mataas din yung clearance niya sa floor. Ayan, kaya kahit medyo malubak yung kayang-kaya niya. Tapos ito, punta po tayo sa Itugon. So nagdala na po tayo ng mga materyales para sa pintura. So yan dito. Ayan yung mga materyales. Yung iba nasa loob. Dito yung iba sa loob. Tapos yung iba, yung aluminum profile, ayun, nagdagdag si Sir. Pinadagdag ni Sir ng aluminum profile doon sa living room. So yan po yung pupunta doon. So ayun, biyahe na po tayo. So kailangan ko na rin magdagdag ng parking dito. Siguro ito, magtatabi na sila doon. So dyan muna siya kasi pupunta tayo sa Itugon. Kasama uli natin si Mrs. Okay. So happy ka? Oh, happy. Thank you. Okay. So kasama po natin siya pupunta sa Itugon. Let's go. that the three personnel from the office of the Vice President joined. But in the case of security personnel, this is something that is beyond the office of the Vice President. It is decided by the armed forces of the Philippines. Thank you, Madam. Narinig ko naman, yung iba doon, ako yung sinisisi. Ako daw nakakasira ng image ng house kasi ako daw yung salita ng salita. So pag tumahimik si Toby, hindi naman tayo nasisira, kaya lang tayo nasisira dahil sa mga pinagsasabi niya. So parang gano'n dahil. Ito po, sobrang pag. Galing dyan sa baba. Ito sa yung ng tubig, yung ulan. May kasama ulan. Maganda rin dito yung tubig. Dito. Wala siguro pala ka rito, no? Dito na tayo sa site, mga boss. Ayan, Wala pong malaw na. Tag 52. Tag 52.
dito na tayo. Oy. Ayos. Narating din. Na kami. Thank you, Lord. Okay. Ayan, oh. Ito na yung project natin, oh. Okay. Ayan. Ayos. Vlog tayo mamaya. Kain muna tayo. Yung lechong manok, pambansang lechong manok. Ayan, alauna na. Bye muna mga boss. Kala ko yung bago yung dinala eh. May karga eh. Wala sanang bibili, yun ang ano namin eh. Eh kung wala sanang mga pintura eh, yung dala namin. Ay. Okay, kain tayo mga boss. Kain tayo! Man! Ay, mama. Man! Boy! Kumain, hindi na yata nakapaghintay. Oo, kao na siya. Magalaw na kasi. Ayun, ito yung serving spoon ng ano. Hindi naman ako gutom. Lagi naman kumakain sa sasakyan. Ano, kunin ko yung jacket mo? Oh, ang lamig. Kulang nga yung ano ko eh. Kulang yung jacket ko. Okay. So update po tayo rito. Ayan, tapos na rito. Pati dito sa kabila, tapos na rin. PVC ceiling. Tapos dito PVC floated panel. So kung gusto niyo makita yung interior nito, makikita niyo po doon sa part 1 ng video natin. Tapos sa playlist sa YouTube tsaka sa Facebook, nakapost din po yon yung video nito, yung interior niya. So doon sa interior mayroon din partition dito. Tapos TV console doon. Tapos mayroon pang mirror dito, vanity mirror. Ayan. Tapos kompleto na po yun, nakapag tiles na, may mga pintura na rin yung wall. Tapos may mga salasit na rin na nakalagay. So dito, ayan, aluminum profile. So dati dun sa 3D animation natin, naka-pinlight lang to. Ngayon nakita ni Sir, asawa ni Madam, sabi niya baka pwedeng aluminum profile na lang din dito sa may baba na ito. So ayun, nagdagdag tayo ng aluminum profile. Nagustuhan niya kasi yung aluminum profile na may LED. So ayan, nilagyan po natin. So nagdala rin po tayo ngayon kasi kulang po yung nandito. Tapos dito sa mga gilid niya, kasi nagmo-moist kasi dito, sabi nila. So imbis na kornisa yung ilalagay natin, kasi hindi na rin, ayaw na rin ni Madam na maglagay ng kornisa dito kasi yun daw yung problema, nagmo-moist. So dito, ayan, gumawa po tayo ng shadow line. Naka shadow line na po lahat. Lahat ng wall niya naka shadow line. Yan. Ano. So naipakita ko na rin ginamit nating wall angle dyan kung paano yung itsura niya. So ang ganda. Tapos dito sa may PVC, siyempre PVC naman na yan. Hindi ko na shadow line dyan banda. Tapos yung partition natin dito, andito. Tapos may vanity mirror dyan na half moon. Yan. Ganun pa yung itsura niya. Tapos dito naman TV console, tapos may floated panel din po dyan. Tapos doon banda, may floated panel siya, tapos mga shelves doon banda. So makikita nyo po yan dun sa first video natin. Tapos doon sa mga kwarto, ganito yung ginawa natin. Cove design, tapos naka pa rin siya. Ayan, naka shadow line pa rin siya. Ayan. So nakapaglihan na rin sila rito, pwede na sila magpintura.
CR. So ito yung CR, naka shadow line din. Okay. Tapos dito sa labas, ayan o, PVC. Ganda. So dito naman sa dining, so naglagay din ako ng ano doon sa interior niya. So tignan niyo lang po doon. So may mga modular kitchen cabinet na rin po doon, tapos center island. So naka-aluminum profile din ito, tapos pinlight po doon sa baba. Tapos dito naka cove design. Cove design diyan. Pero doon sa loob naka-aluminum profile. So dito cove design, tapos naka ano rin po doon, shadow line sa mga gilid niya. Yan po yung ano natin yan, design. Tapos naglagay din ako ng accent dito na yung bato. Ito itong banda hanggang sa taas. So punta tayo rito sa may second floor. So painting na kasi susunod na natin, ceiling paint. So dito nagmamasilya na rin si Master Jepoy. Ayan. Okay, so ganun din, naka shadow line po lahat ng wall natin dito. Ayan. So pintura na lang, tapos yung ilaw para gumanda. Punta muna tayo rito sa mga kwarto. So dito sa mga kwarto, ayan, ganun din, cove design, tapos naka shadow line. Ayan. Okay. So dito dineskartehan na lang natin. Nilagyan natin ng pulse beam kasi walang pulse beam ito. Nung nagsimula tayo rito, walang pulse beam yan. So hindi nakahiwala yung para dito sa 6 spandrel tsaka dito sa ceiling dito. Ngayon nilagyan natin. So hardiplex lang po yan. Hardiplex. Ganda na. Tapos sa kabilang kwarto, ganun din cove design. So wala rin kornisa, naka shadow line pa rin siya. Tapos dito rin, ganun din po rin dito. So naglagay din tayo ng pulse beam dito. So hardiplex din po yan. Okay. Tapos dito tayo sa entertainment room area. So naka aluminum profile, tapos PVC ceiling panel, tapos naka cove design po rito ng banda. Ayan. So pwede na rin pinturan yan. Tapos yung hallway papunta rito sa room 1. Ay, kung anong room to. Ayan, cove design din. Tapos pati dito sa may walk-in closet. Tapos dito sa may toilet and bath. Ayun. So ganun lang kasimple. Tapos dito may terrace. Ayan. So nilagyan din natin ng pulse beam. Ayan, ito yung mga pulse beam na yan. Nilagyan po natin para may separate yung sa may spandrel tsaka dito sa ceiling. Tsaka harang na rin pag umulan. So pwede rin nilang lagyan ng ano yan, kung gusto nilang ikulong ito na puro salamin, pwede rin. Oh, ayan. So ganun din dito. So nilagay lang po natin tong pulse beam. Ayan. Oh. Okay. So ganun din dito. So hardiplex. Tapos ayun, yung PVC ceiling natin. Ang ganda na. Okay na. Ayos. So pintura na po tayo. Preparasyon na po tayo sa pintura. Nakapaglihan na po sila doon sa ibang parte, yung iba hindi pa na masilyahan. So nagdala po tayo ng pulbos. Ayan. So importante lang nandito maganda yung pagkakapreparasyon mo para sa pintura. Kasi kahit maganda yung masilya natin, siyempre iba pa rin kung pipintura mo yan. So dapat i-prepare mo rin. Kaya niliha pa po natin yan.
So magpa-primer din tayo. Pag na unang coat natin, siyempre magre-retouch pa rin tayo dyan hanggang sa gumanda yung itsura nung ano natin, yung texture nung kisame natin. So yung mga pintura andito na rin po, pati yung mga ibang gamit. Ayan, no, merienda ang tropa. Hindi uso ang juice dito, mga boss. Kape. Pero naka ano pa sila, nakapang ano pa sila, pangginaw pa sila nagtatrabaho. Oh. Sobrang lamig. Dala si Mrs. ng merienda nila. Ay, meron yung magpalamang ka rin nan mamaya na. Pag matapos na sila. Wala na maabutan. Yung alaga niyong aso. Oh. Lagi nag-abang. Nag-abang. Ulit bro eh. Sinong katabi niya nung natutulog? Kaya ka. Sino yung ano, lagi niyang ano, ano na yan? Lagi niyang nilalapitan. Yan yung katabi niyang natutulog. Ayan, merienda mga bossing. Boss. Ang bilis oh. Walang masabi yung ano, yung nanay ng may-ari dito, pulido daw magtrabaho yung mga tropa. Ayan, very good. Ayos. So ganun din yung ano ko, hindi sumakit yung ulo ko rito. Ewan ko lang kung si Ricky kung sumakit yung ulo niya, kasi siya yung umahawak dito eh. Wala. Goods. Goods lahat. Doon sa ibang project, ano eh, so sakit yung ulo ko, pati si Ambo, so masakit na yung ulo niya. Hindi niya tinawag ng ayos. Dapat pag maghahawak ng project, dapat siya yung nasusunod. Siya na rin yung magiging quality control niyan. Kape tayo. Kape. Okay. Ingat kayo, ingat. Tara na. Okay, ingat kayo. Oo. Payong kita naman. Sige. Tara kami. Ingat. Sige, ingat kayo. Ay, di ba? Okay. Let's go. So, na tayo mga boss. Na tayo sa bahay. Sige, ingat din ka dito. Okay, so yan, dito na tayo sa bahay. Hi! Hi, thank you for strawberries. Wow, you're welcome. I love you. Love you too. Who is your favorite vlogger? Batlog O'Neil. Your vlog. Wow. Thank you. Nagpapasin ako. Thank you, kuya. Ay, nagbabasa ka? Sige nga, magbasa ka nga. Tapos na. Tapos na, who is your favorite vlogger? Batlog O'Neil vlog. Oh, magbabay na tayo dito. Babay na. Babay na daw. Vlog is the best vlogger. Balikin daw video na. Wow. Make sure to subscribe. Thank you. Si kuya pa. Kuya. Hi guys. Bye guys. Click on this. See you on the next video on the screen right now. Bye. Bye.